Electric fan. Hindi, electric fan. Malamig kasi dito sa gabi. Hindi sa panahon niya. Pero siguro nga. Hindi, kaso dapat kasi isasara din natin. Oo. Ay, natural. Suji! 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 Shh! Suji! May mas magandang pulse mari doon pa, banda ron. Dito na lang kayo ngayon, tapos dito na lang. Mama. Ay, ay! Yes. Dito. Malulunod. Oh! Oh! Alam mo ba kanina nagpipicture ako dun sa may Sige. Ano? Guys? Mahina ang tubig na. Oo. Tapos inihaw mo na mahina lang yung baga para Steady ka lang. dyan sa paligid mo. Mabagal yun. Ayaw. Ito, magaling sa magaling sa mag-ikot. Salita nga. Sanay ka mag-vlog, di ba? Ano, engineer. Wow, pinapahamak eh. Oo nga eh. Kaway. Hi. Nabati ko pa yung mga pamilya ko sa Quezon. Wow. Saan sa Quezon? Sa Quezon. Sa Riyaya. Awa. Ayan pa. Tatay mo, tatay mo. Alam mo.
Yung tatay ko si Ing-Ing. Eng-eng. O, yung aso nyo. Pas double. Kuku. Kuku. Kuk. Saan ba?